Welcome back sa ating tutorial video na tantyahan portion. Miss ko na po kayo. Bago po natin matapos ang video na to, please like and subscribe naman po. Parang awa nyo na. So thank you to Kuya Jeffrey for this tantyahan tutorial. Sabi niya yung marinated sauce na ginamit natin, kailangan itabi lang kasi ilalagay natin sa sabaw mamaya. Kapag nagdaglasan nito yun. So ayan, malinis na yung carrot, patatas, and yung pepper. So marami talagang gulay kasi may na gulay yung aking dalawang prinsesa. Ayan po ako, haggard. So hinihintay ko pong kumulo na. At ilalagay na natin ang voila, pati yung gulay. Lahat na nilagay ko na. Halo-halo na po yan. Tantyahan lang yan. Bahala na si Batman kung anong lasa. Meron naman tayong magaling na hukom. Medyo kabado. Ayan. Ayan ang ating hukom. So, ayun na nga, very satisfying at puwang-puwa naman siya sa lasa. And thank you so much sa panonood. Nakaabot po kayo dito. Please don't forget to subscribe. Bye!